dito. Mauna na kay. One hour later. Bakit ba ano? Hindi kami marunong naman ang sasakyan mo, Mano. Hindi kami marunong ibubuhat ng iyong ano. Kumo mo. Muna na yung usulon. Muna na yung usulon. Naman, ah. Muna na yung usulon. Balita mo, balik natin. Ang balik-balita mo. Ayun po, ako'y ito. Wala rin ako dito. Anong, salamat Manong ha. Kasi na ba yan, Manong? Salamat Manong. Bisa na Manong. Salamat. Hindi na daw siya magbabayad mga anak. Ingatan na. Tapos na. Salamat po, Manong. Ingat po. Bye-bye, bye-bye. Saan na ba ang ano dito? Ito na yata ang bar yung kabunok. Ito na tuloy. Hindi ko alam kung paano ito ibabangan. Ayusin mo kasi. Marami pa tayong pagbigyan niya. Hugtin mo, anak! Ano ba yan? Hugtin mo na maayos! Ano ba yan, mami? Mami! Naalala ko na, ito na yata yung barangay Tabunok. Kasi dati, tita, ano kasi hindi ka pa nakapunta dito. Ito na yata yung lugar ninyo? Opo, ito na. Sige na tayo na. Ang daming lubi, no? Marami talang lubi dito. Marami talagang lubi dito. Oo nga. Ano ba to? Ikaw mo ng mga inday? Hindi po. Ako nakapunta ng barangay Tabunok. Hindi, Adon. Saan? Doon dumaan patungo sa Balagtilig. Balagtilig. Punta ng, ano, sa Barangay Tabunok. Thank you po. Salamat po. Parang pala ng tanawin ito. Ganda nga eh. Relax. Yeah. Ang linis naman ang ilog nila dito. Ang sarap maligo. Sarap nga. Sarap magtampisaw. Kuya, pwede po bang magtanong? May bus po ba dito ang dumaan? Bus? Wala na. Wala na? Kalipat na. Ah, ganun po ba? Salamat Manong, salamat po kuya, salamat. Salamat po. Magbagbaknay na lang tayo. Ano na tayo? Nahuhuli na tayo kasi ayaw ng bus. Sir, pwede po bang magtanong ulit? Magkano po ba yung pamasahe dito, sir, ng bus? 200. 200! Mami, 200 daw! Ah, okay lang yan. Madami tayong pera. Sige, salamat po, Manong. Salamat po. Tayo. Uy, may practice lang tayo. Sali tayo. Uy, bilisan mo. Practice ng na sayo. Mami, yung sali mo. Sali tayo. Yan, sali tayo. Yan. Sige. Pero ano lang. Saglit lang. Kadali. Mami, hindi natin kakilala yan. Ay, masubukan natin. Baka sige tayo sumali. Mami, hindi niya alam. Magbibilisan yan natin. Tara, sali tayo dun. A few moments later. Meanwhile. Excuse na, pwede ba ako magtanong? Opo, ano man ang tanong mo? Asa po ba yung daan kay Aling Bibang Nang? Sila Aling Bibang? Oo. Dumaan pa kayo ng tubig, tsaka Tubig at bundok. Ilan ba ang lalabangin naming tubig? isa lang. Isa? Tapos? Paglabang sa tubig, dadaan mo na kayo ng bungtod. Bundok. Sige po. Pagkatapos, yun na. Nandun na yung bahay. Yung pangatlong bahay po, Aling Bibang. Okay. Salamat po, Nay. Sige po, walang anuman po. Sige, salamat po. Sige, diri na kami. A few moments later.
ng tubig. Tatawid tayo ng tubig. Ano? Tutungas tayo ng bundok. Oh, ito na nga. Bundok na dun, oh. Ayun na. Wow! Hala. Tara na, kasi magutom na, ha. Ang dangog naman dito. Ang pa ako. Ano ba to? Mababasa tayo nito. Ganito pala ang lugar ninyo dito? Ay, ganito talaga. Kasi ano, probinsya. Buta. Ano, mabasa yung bag, tita. Oh, sorry. Oh, yung damit ko. Oh, ano ba ang mas importante? Yung mga damit natin yan nasa bag o yung damit mo sinusuot mo? Ay, di mo. Nahihirapan talaga. Ay, ano? Hapon na. At mga magabihan tayo sa dalan. Oh, doon, nakainom doon ako. Dito hindi ka ba nahihirapan dyan sa pagdala ng kuwan? Hindi, kaya ko to. O, ikaw, Kudrapia, bilisan mo. Sige, nauna na kayo. Oh, ang hirap na talaga. Bilis na. Baka magabihan tayo sa dalan. Kunting ano na lang, kunting push na lang at makaano na tayo doon. Dali. Bilisan mo! Ano yan? Ang bagal naman. May bahay na. Yan yung bahay ni ano eh. Worth it naman yung paglalakad natin eh. Kasi maganda naman talaga dito eh. Hangin? Fresh na fresh. Wow! A few moments later. Bibang! Ano ba to? Inday Bibang! Ate Bibang! Ay, sagot! Ate Bibang! Nandito na kami! Ate Bibang! Kumusta ka naman? Kapatid ka tagay! Uday! Kumusta ka? Abot naman di mo ka na pangandam! Sus, ginudan, sundan nila! Ate Bibang! Ate Bibang! Oh! Ate Bibang! Ginoo ko di apoy! Ate Bibang! Meron ko akong dala sa'yo! Maraming biskuit sa'yo na yan! Mag-usap ka na ni! Ginoo! Ate Bibang, oh! Napato pa isang... Wow! Ang ganda! Ay, salamat! Ang layo naman ang bahay niya, Ate Bibang! Sus, ginoo ko! Naunang nakay! Yung tamuwa man mo magdag mga sirbe! Ate Bibang, wala po ba kayong pagkain? Gutom na ako. Ang layo naming nilakad. Saan magasiling wa man ko kapagaling ug atong madungag nga luto. Ginoo man mo magsabang mga buti mo. Ano ba kung kagabi naman mo? Hapunan. Hindi, natatayo na konti. Saan ba yung CR nyo? Ay, adto mis kalibunan mo gak ang ranza. Hindi magbuho salaman ko adto kamo. Libang saan magasiling may CR danis among Yung electric fan dito, Bibang. Bakit ang init-init? mi kurente danay og pang kinahanglan mig hangin adto mis bintana magpa kuan ra kay among abrihon pag snack naman mo daning biskwit kay ipangkutasan man kamo na kanisa naman kay bawa sa tadani mo Milo siguro tagaling Pwede bang makihood ng TV? Kasi yung drama yung adik ako sa Korean drama. sus Ginoo ko day wa man pud mi TV kay wala man sa agad mi kurente ug na mi kuan radyo amo nga kanang debatere At pa, ano ba ito? TV ito, Auntie. sus guba ng pulder na kay nasunog ug mauho ni daw mo panggidugay na ni kay pangradyo mo wa ang kasalita namin na inyong gipang jaw ug mauho ni adya na naman mo pagdugay mga kagmaan Balik na lamang mo dito syudad kay naman na tayo mga wifi aron dito mo magakuan sa kay magdigamo ko dere ano natay makaon saan ba pwede silang sugang kung pangabot dugang manig problema hibaw wa tay makaon ganing bukid yan niya pa duha ka tiguang ati manunon di apo daghan nga